Ayan yung cute kahapon, oh. Yun, nakita natin. Ayan, oh, yung kulay green. Galing. Pa kay Gatchalian, Senator Win Gatchalian. Yan o, pasaway na driver na. Yan bus na yan, o, tanong mo, o. Alam mo, walang bitbit na pasahero. Galing yan doon sa pinaka slow lane. Grabe. Oh, isa pa. Grabe sila. Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Binilisan oh. Ayan oh, oh, oh. Kita mo? Binilisan oh, ayan oh. Oo, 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 oo. Kita? Magagaling masyado eh. Karerista yan. Sarap lago ko na po. Ala naman, traffic. Madali. Aabutan din naman doon sa dulo. Oh, sige, territory. Banatan mo. Patag na oh, sisimentohan na. Sana may bakal sa baba. Para hindi ilubog ng lupa. Diba? Maulap na naman ang bundok. Makiling yan. Yan tayo sa may barrier. Nakakatakot. No choice. Dito nagsisiksika. Alam, mag-minor ka. Minor ka. Hindi mo alam kung yan o. Yan naman yung bus.
sa atin. Kasi mayroon pang isang nasira. Yung parang flood gate yata nila doon sa Dampalit naman. Ayan yan, ha? Ikukwento na ni Christian Manyo yan. Pero sa ngayon mga kapuso, baka dahil sa muli na namang tumaas po yung tubig. High tide ngayong mga oras na ito. Christian Manyo, Christian, good morning. Pero bagamat walang ulan, walang bagyo at walang habagat na asahan din ang pagbaha sa ilang bahagi ng Malabon City ngayong araw. Yan ay dahil sa Kababa lang ito, pero nakakatakot sa baba. Kasi sa airplane, safe. The vehicle, the plane is very safe. And, oh! Ganda ng buwan, oh! Para sa pansamantalang taikpan ang pagbaha tulad ng paglalagay ng sandan at paikita. Iniyak naman ng MMDA na minamadali na nila ang pagkukumpuni ng nasirang taekwondo unita upang makuwasan na ang mataas at malawakang pagbaha lalo na kung may bagyo. Narito ang bahagi ng pahayag ng isa sa mga kawani ng MMDA. Isang topic ko na siya. Masiro at nagawa sa lakas ng pressure of tubig. Oo, nakikita niyo yung buwan. Pero, wala na. Sa lakas ng tubig na masiro at nagawa. Ayan pa. Na mayari yung tumatapos ito para mawala na yung bahagi ko. Pumasyon mula sa Malabon Yan na. Local Government Unit, kabilang sa mga apektadong lugar ay ang Dampalit, Ulo, Duhat, Flores at Artanyong. At sa informasyon naman Ano? mula sa Pilipinas, Mayor Jessica Sandoval, may pasok na ulit ngayong araw Ganda ng sa buwan, no? lungsod ng Malabon. Dahil kahapon pero walang pasok dito Bilog na dahil bilog. na inaasahan yung pagbaha kahapon at meron informasyon sa ilang lugar dito medyo mataas talaga yung baha dahil nga dyan sa high tide. Samantala Melo, sa Sabado inaasahan naman maayos na rin ang Panica na divisional gate. Sometimes you have to record these important events. They might not repeat or re-occur again. ng bagyo Marina. Yan yung problema dito sa Malabon. Dalawa, yung nasira, yung navigational gate dyan sa may Panica at saka itong flood control gate naman dito sa may bahagi ng ambulansya ng palit. Pero ngayong umaga, medyo wala tayong paano nakita dito sa Malabon ang pagkikot natin. Pero mamaya, pasado alas 11, asahan ulit, matataas yung tubig. Then muna yung latest, wala dito sa lungsod ng Malabon, ako, Christian Manyo, nag-Facebook sa radyo, DCWB, dapat Alas 6:23. Kung kanyang po ang balita dyan sa Malabon, ibahin nyo naman sa Marikina. Marikina City, yung sumulong bypass road ngayon. Yan na po ang makatutulong
mga motorista. Yan, ha? Higit-higitan pa. Tignan natin ang magandang proyekto na yan. At makalalan, Mark, good morning. Magandang ngayon, mga mayroon mga kapuso natin. Natatahanan na ngayon ang mga motorista ang sumunod bypass road sa lungsod ng Marikina. Kagabi formal lang binuksan ang kalsada matapos ang dalawang masara. Ayon sa pamahalaan sa Marikina, inaasahan na dahil sa pagbubukas ng bypass road ay palawasan ng trafiko sa mga pangunahing kalsada sa lungsod para sa landas ng New Fernando Avenue at Sumunong Highway. Pagkakilala naman kasi ang kalsada ng mga motorista. Tama din na ang Sumunong bypass road ay nakikilala bilang access road pero mag-isip itong itsura ng kalsada. Walang naiwan na poste ng Meral ko sa gitna. Wala naman. Oo, wala naman. Sa ngayon, Pedro, inikot natin kanina, dalawang linya papasok at dalawang linya palabas. Kailangan talagang papasok na mga sasakyan. Meron na rin itong road marking at maliwanag na yung mga ilaw para mag-serving gabay sa mga motorista. Lalo na kapag papagsak dito kapag gabi at madaling araw. Maliban naman sa bawat trapiko, inaasahan naman ng LGU ang makatutulong din ng bypass road